see, 'cause I think I do want you next to me. Inaaway niya. Baba kami kasi naghihintay sila Dan at Ray sa baba. Hindi sila makaakyat kasi yung... Ha? Ay, mali pa. Uy, mali tayo. Uy, dito. Hindi makaakyat sila Race dito sa floor namin kasi yung susi nila hanggang sa ano lang, level 12. Kasi kami nasa 13th floor. So mamaya na lang siguro sila pupunta dito sa aming room. Pagkasama kami. Para makita rin nila yung room namin. Oh, it's alright. Your bag, it's alright. It's safe. So, yung Urban model. urban, no, something basta. Meron silang shop. Malapit kami. Ayan. May bread to. Oy, ang sarap. Kumain na siya. Siya na talaga. May bread top, guys. Oh my God, mamaya. Ito ang unang gala sa Melbourne with Simply Race. Cross. Binitbit niya na lang si Oli kasi ang takas ni Oli. Si Kuya nagpapahalatang taga-bundok to. May tumatakbo lang na lalaki. What's that? Nakakatawa si Kuya TJ. Marami siyang tanong kay Tito Dan niya. Si Tito Dan. Si Tito Dan, I have no idea. Yun lang laging sagot sa kanya. What is this? Building. Oh, old building. Punta pala kami sa sa DFO. Ano siya, shopping center din siya, pero mga mura siya. So doon tayo pupunta una. Then mamaya dinalapit siya. Oh. Ilang layers ka? Tatlo. Pero ginaw pa rin siya. Oh. May hitek pa ako. Oh, diba? Ikaw na talaga. Meron kayong dito sa packet na yung binili mo sa Japan, wala na? Pero meron akong dala. Meron kang dala? Yan, tawid ulit. Ang dami naming tinatawiran dito. Go! Huh? Yeah. Nasa EDSA po tayo. Australia EDSA. Ayan, sa ilalim tayo na... Ayan yung Crown Casino. Kita nyo ba? Ayun. Dito kami. Pupuntang DFO. Ayun. Doon kami galing. So, ayan. Wow! Kamusta ka naman? Okay lang. Ikaw, kamusta ka? Uy, yung anak mo. Uy, kaya honey, can you please tell Zach to stay away from that? Swim? No one can swim. That's right. Nagtatakbo na sila. Kasi both side na kasi yung wala bang fence. Tubig malalim yan. Oh, ayan yung isa at saka yun. Kaya tatakbo si Race. Hinabol niya si Holly. Nakakagutom yung amoy ng nila. Amoy, ano yung amoy? Sunog. Ayun, kita mo nag-vlog din. Nagta-timelapse siya. Lalo pag gabi yung may bumubugang apoy doon sa my crown. Yung ang ganda nga dito, no? Go, Holly.
Ang haba na ng nilakad namin, hindi pa kami nakakarating sa DFO, guys. Hold. Daddy, hold her, please. Ayun yung totoong boat race. Ayan, malaking boat. Tapos yan, bridge naman papunta doon sa kabila. Kung saan kami galing kanina. Pero kami kasi doon kami sa kabila. Pero isang access din siya para makatawid ka dito sa side na to. Guys, nakikita mo yung nakikita ko? Japanese restaurant. Ako din. Ito kasi yan, no. Yung asawa ko kasi hindi pwede. Ayaw niya. Ang daming kainan. Kaya nga. Ayan na, Japanese restaurant. Bangpop. Ano yan? Ano to? Parang Thai, no? Ang luto. No? May paapoy sila dyan, oh. Ito ang padjak dito sa, ano, sa Australia. Ganyan, oh. Come on. So, come on, Holly. We're here, Holly. Ayan na yung DFO, guys. Malapit na kami. Yeah. Ayan yung DFO. Meron sila ditong Victoria's Secret, pero ano, konti lang yung selection nila. Dati pumunta na kami dito. Wala, konti lang, as in, konti lang. Ayan lang, maliit lang siyang store. Ayan, dito muna tayo sa Tommy Hilfiger. Iwalay daw kami kasi yung mga gusto naming pambabae, hindi naman daw nila gusto. Come on, you gonna come with the girls, come on. Come on with Tita Race. Gusto niya sumama sa daddy niya. Come on. Here, Baba, we're gonna buy you a doll. Come on, we're gonna find Elsa. Elsa's in there. Come on, find Elsa. Maghiwalay daw tayo, girls, boys. Bye. Sabi sa, yun din sabi sa, we're gonna find a doll. Elsa! Elsa! Ayaw niya. Elsa! Binigyan siya ng 20 cents pambili ng Elsa. Bye, Elsa. Let me see. Let me see your money. Ayan, pambiling Elsa. Come on, put in your pocket. Ang cute nito. Extra large naman to, eh. Grabe, sobrang laki niya. Holly, come here, ha? Play with us, ha? Ay ko yung puti, yung pinakita ko sa inyo kanina, yung extra large. Eto ba? Ayan, eto siya, oh. Double XL. Para na siyang pako. Pero maganda. Ano? Pero hindi sobrang kapal. Parang okay lang ako, as in, no? Extra large siya. Ayan siya. Come here, Baba. Palitan ko yung size. Eto, extra large. Yung kanina, yung sinukat kong una is double XL. Tama ba? XXL. Ayan. So, eto, parang mas okay to. Tama lang yung length niya. Ayan siya. Diba? Parang mas okay to, no? Thank you. You too. Come on! Dito tayo sa mga sneakers. Meron silang Balenciaga. Pero pang lalaki yung dito eh. Valentino. Pang mga panlalaki naman ata to. Mabigat. YSL to, oh. Yung bata andun, oh. Nagsiswimming siya, oh. Wala ba? Naman tayo sa Calvin Klein. Yeah, we'll look for purple Elsa. Naghanap siya ng purple Elsa. Asan si Elsa? Elsa! Nagagalit na siya sa amin. Ayan, so far, eto na yung nakukuha ko, oh, dito sa Calvin Klein. Patingin. Malamig. Ay, oo, no. Ang sarap niya sa ano. 9.95? 9.95 or more. 59. Pero ang soft. Ang soft, no? Hi, Elsa!
Ayun at Elsa, who are you? Holly, nagagalit na kasi siya. Ayun, nandun na siya sa ilalim ng mga damit. Nagbayad na tayo. Binigyan ako ng babae ng bag para ilagay ko yung mga nakuha ko. Ayun na si Raisha kasi Holly. Come on, Baba. Holly, come on. Holly. That's mine. Put it here, please. Give it to me. Thank you. Power was here. I got an Essendon hat, an Essendon flag, an Essendon singlet. Wow, you're lucky. How about that? What's that got? He got a Fort Power hat, Oh, wow. a flag. A flag as well? Ah. What you got, Baba? Is Daddy gonna buy this for you? That one? I feel ready. That one. No, I can't, Baba. Look, Mommy, I have too much. See? Ask that later. Ayan, tapos na rin sila. Put that in the bag, Han. Ayan, meron na silang vest. Kasi kanina wala sila ang lamig. Team, Sak, Dan, John, you. Yeah, TJ. And Holly. And muna kami, si Kuya meron siyang teriyaki noodles. And eto, extra miso soup para kay Holly. And ayan sila. Kain muna tayo. Yeah, I'm so hungry, Han. Ito dayo. Lunod tayo sa sabaw. Gusto niya kumain ka ng Ang init pa, Baba. Tapos meron ako, eto, Taiwan noodles. Hindi ko alam. Brisket yan, brisket noodles. Yeah! Ayan, pabalik na kami sa aming room, guys. Sorry, sumasayaw siya. Oh. Busog na ako. Kakain pala kami mamaya sa Italian restaurant. Nagpabook si Dan. Alas 8 pa, so mga 2 hours pa. So, kaya babalik muna kami sa hotel. Ay, hindi hotel. Airbnb, right, Race? Apartment pala. So, dito kayo dadaan. Yung kanina pinakita ko sa inyo, di ba? Nung papunta dito sa DFO, doon kami galing. So, ngayon, pabalik kami doon sa room namin. Dito naman kami dadaan. So, ang ganda, oh. Kasi, maliwanag. Stop! Stop, Baba! You want to walk along the front? Yeah, let's go. Go the same way. Okay. Baba, here! Fine. Here, Saki, here! This way! Ang cute, oh. Kasi sobrang lamig ngayon, di ba? Diyan kami nakastay, guys. So, yung itim na sobrang taas. Diyan kami. Malapit na kami. Oh, hinihingal na ako. Nagpakarga na si Holly. Okay, go. Let's go. Ano yan? Saan ito pupunta? One of those ones? Parang... But what would happen? There's 2 or 3 people wanting to go. Mga homeless nandun. Oh, kawawa naman. Pala kami, nandito kami sa room namin. Ngayon naman punta kami sa room nila, Race. Bababa tayo. And then punta na kami ng dinner. 1 floor lang naman. Kitain mo yung amin, walang view. Walang view? Wala doon sa kanilang view. Sa amin maganda yung view. Mamaya, di ba nakita nyo naman? Tayo sa kanilang kwarto. Ito na ang kwarto. Ah, iba din yung interior, no? Iba din. Do you want to put your head on? Yeah, that's what I was looking for. A cigar. Ah, oo. Meron siyang labas. Ah, meron
silang veranda. Actually, we don't have one. Oh shit. Meron. Here. Maybe they're not one of those. What? That's alright, where's the control? Ito yung kwarto nila. Isa lang sila. One bedroom lang sila. Wala silang view nga. Ang cute. Ito ang gusto ni John para sa kanyang This is the vitamin. dark room. Ito ang view niya. Oh. So this is what you need, honey. Wala kasi kami nito eh. What is this? Can I see? Nandiyan lang naman. Naglalakad na kami papunta sa restaurant. Ayan, dito kayo pupunta. Down there. Ayan. Ito ba? Entry. Ito pala. Look at that. Ayun, ang labo na ng aking camera, oh. Dito nagluto, oh. Dito, ano yan? Ano yan? Cogneso? Cogneso Restaurant. Cogneso Restaurant. Ayan, oh. Ayan na. Tagong-tago kasi ito, guys. Dito tayong dalawa hindi, harapan tayo. Si Raman harapan sila. Holly. And dito na kami, nakaupo na kayo sa aming table. Pina-reserve ko ni Dan kanina. Hi. Yeah, we're gonna get Moscato. Kami talaga yung mag-warn. And, ayan, meron sila ditong butter tsaka olive oil. Oh, yeah. And then, para yun sa tinapay. Ididip natin yan mamaya. Ayan. Yeah. Moscato, guys. Let's go for it. Yeah, thank you. You guys have to finish that before. I know. Yeah, we will. Don't worry. Thank you. Thank you. Coke, huh? Thank you. Yeah, thank you. Natatawa kami kasi very formal yung aming si Jan. Si Jan bumubulong. Bumubulog. Kasi yung mga tao na yung mga tao kasi bumubulong dito tsaka mga formal yung mga damit na kami. Ha? Special one coming. Order tayo. Cheers tayo. Tayo na talaga may pa-wine. Yeah, that's that. Magkabigla kayo. Ay, ang sarap. Ubusin natin yun. Oo. Kaya. Wow, naman sa puno ito. Yeah, lasagna. Hi guys! Patingin ng I got this one. Oh, diba? Cheese. Are you hungry, Kuya? Hungry na si Kuya. Moscato. Isa lang yung moscato na naman sila. Lasagna. Uy, homemade na. Thank you. That smells good. Ano to, diba? Do I put water on it? Complimentary, right? Complimentary to, guys. Ayan. Huh? No? You want to dang it fly. Nice one. Good? Dito na yung bread natin. Ayun. Sarap. I'll grab this one. Sarap. Kayo. One and one all day long. Oh, in the bus, drive, fight, all day long. What? Go in the bus, up and shut, up and shut. Oh, in the bus, drive, one and one all day, baby shark, in the bus, drive, one and one. Turn it off. Turn it off. Turn it off. Ano, complimentary? You ordered it, huh? What's that? Just regular? Come on. Garlic bread? Baba, have you garlic bread? Garlic bread tayo, guys. Yes, please. Thank you. Wow, ayan na yung ating pasta. Ano siya? Seafood siya. Meron siyang mussel and clam. Yes, I will give you noodles, Baba. Yung pizza ng mga bata. Sabi nila, unahin nila eh. Ah, hindi. okay. Nauna pa yung ate. Inom na ng inom.
Wala na silang Nakadalawang baso na ng lemonade. Ayan. Papatry sa akin ni Race. Masarap daw. Ito yung specialty nila for tonight na pasta na merong shoulder, ano to? Pork? Pork shoulder. Ayan. Mustard at saka creamy. Ayan na yung pizza, oh. Ayan yung pizza. Ayan sa mga bata, oh. Wait, Baba. Thank you. Thank you. Yung ano? Mushroom. Kuha kayong lahat dito, oh. Masarap yung mushroom. Apple creamy. Ay, sobrang. Ay, ang sarap. Sarap no? Masarap yun sa'yo? Ano siya? Parang siyang meat na napapunta na yung pagkalambot niya, no? Hindi ka nagkamali sa order mo. It's hot, very hot. Ano yung ginagawa nitong bata? Lasing na yung aking kainuman. Nagkakano na talaga siya, oh. Yung mga kalamnan niya raw, parang ang ganggaan na. Kasi ano siya, 8.5% yung alcohol. Mataas to kaysa yung normal namin na iniinom na Moscato. Ayan siya. La Zona. Moscato. Kanya mauubos na sa akin. Ayan po. Ayaw nga eh. Maghahabol. Pero nadidisi na din ako. Diba? Ayan, may complimentary ice cream kasi na-late yung pizza nila. Thank you! What you gonna say, Papa? What you gonna say? Thank you! That is so good. Can we share? Is it yummy, Baba? Chocolate as well. Baba, Dad is asking you. Dad is asking if it's good. That's the way to do it. That was big, Baba. It was a big bite. Wow! Wow. Sila lang may dessert, kami wala. Oy, excuse me. Ikaw na. Ubus na sa akin. Ikaw na maghahabol. Ayan, tapos na kayo mag-dinner. Nandito kami sa mini-mart. Bumili kayo ng maraming lollies. Haribo. Guys, dito na kami sa aming apartment. And we're gonna say good night now. That's for today's vlog. Good night now, Papa. Shout out. Shout out. Shout out to Tita Race. Say shout out to Shout out to Simply Race. Simply Race. Come on. Shout out. Say shout out. Kung sino man si Mary yan. Say shout out to Tita Say Race. shout out to Simply Race. Tita Race Come and on, Tita Tito Race. Ram. Say shout out. Come on, hurry up. Oh, Tita Race will Okay, get I'll take my phone. Oh, come on. Shout out to Tita Race. Tita Race and Tito Dan. Tita Kati. Tita Kate. Tita Love. Tita And Tita Lara. Lara. Ruby Veronica. And Aliyah. And who else? Ate. Isha and Mark. Kuya Mark. Mark. Say good night. Good night, guys. Bye. Andun sila. Andun ng food. Ay, knockdown kami ni Simply Race sa aming Moscato. 8.5% yung alcohol, Kasi guys. tayo lang dalawa. Kami lang kasi dalawa. Naubos bote. talaga namin yung bote. Oh, good night. Bye. Good night. Please like, please subscribe if you haven't. See you on my next vlog. Bye. So, ito pala yung aming view during the night. Ayan. Ito yung pinakamataas na building dito sa side na to. Ayan. Papunta doon hanggang doon sa kabila. Ito. Kahit nga dyan, yung nakikita niyo yan, mataas pa tong building na to na itong tinitirahan namin.